may tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Nikki, isang masugid na tambalanista. Sumulat ako upang ibahagi ang journey ko bilang isang anak sa labas. Produkto ako ng isang pagkakamali. Ang nanay ko na mas bata ng 22 years sa tatay ko ay kabet na sumira sa isang pamilyang buo. Halos kasing edad lang ng nanay ko yung mga anak ng tatay ko sa una. 3 ang kapatid ko sa ama. Dahil bata pa ang nanay ko, pinili niyang magpakadalaga. Iniwan niya kami ng tatay. Bumalik kami sa unang asawa ng tatay ko at buong-buo naman niya kaming tinanggap. Ang nanay ang nagpalaki sa akin. Kahit minsan, hindi ko naramdaman na hindi niya ako anak. Pero kung ano ang pagtanggap ng nanay sa akin, kabaliktaran naman ng mga anak niya. Buong buhay kong ramdam ko ang cold treatment nila sa akin. Habang lumalaki ako, maraming panlalait, pagtatawa, at kung ano-ano pang masasakit na salita ang narinig ko sa kanila. Kapag may gathering, bulong-bulungan ako palagi ng mga kamag-anak namin. Yan yung anak sa kabet. Sa kagustuhan ng tatay ko na maitaguyod ako kung ano-anong trabaho ang pinasok niya. Sa mga panahon na yon, iniiwan niya ako kay nanay o kaya sa mga anak nila. Naranasan ko rin ang pagbuhatan ng kamay ng mga anak ng tatay ko. Andyan yung kukurutin ka hanggang bumaon yung mahaba nilang kuko sa akin. Pinagdadamutan nila ako ng pagkain. Ang platong pinagkakainan ko ay parang sa mga preso. May dibisyon, tapos lalagyan lang ng kapiraso at bawal nang humingi pa. Naranasan ko din ang ikulong sa kwarto at bigyan lang ng arinola. Hindi ako pwedeng lumabas dahil ayaw nila akong makita. Sa mura kong edad, hindi ko maintindihan kung bakit gano'n na lamang ang galit nila sa akin. Pakiramdam ko, ako ang pinagbabayad nila sa kasalanan ng mga magulang ko. Lumaki akong tahimik at tinanggap ko na lang na siguro nga kasalanan ko. Sana hindi na lang ako nabuhay. Buong buhay kong inasam na maramdaman ko na parte ako ng pamilya nila. Pero hindi talaga. Paulit-ulit nilang sinasabi na sampid lang ako. Eventually, kinuha ako ng tunay kong nanay. Dahil hindi na rin ako kayang pag-aralin ni tatay, kahit masakit sa loob niyang magkahiwalay kami, nagparaya siya. Sinuportahan ako ng tunay kong ina hanggang sa makatapos ako ng college at makaya kong bumukod. Lumaki ako na pakiramdam ko, may kulang. Gusto ko pa ding maramdaman ang pagtanggap ng pamilya ni tatay sa akin, pero wala talaga. Pinili kong lumayo na lang sa mga kapatid ko sa ama kesa paulit-ulit kong maranasan yung rejection. Kami naman ni Papa,
nanatiling malapit sa isa't isa kahit hindi magkasama. Namatay si tatay last year. Bago siya ilibing, kinausap ako ni ate, panganay na anak ni tatay. Humingi siya ng tawad sa lahat ng nagawa nila. Alam naman daw nila na wala akong kasalanan. Bumuhos ang mga luha ko. Iniyak ko yung bigat na nararamdaman ko sa loob ng 31 years. Lahat ng sakit ng rejections bumalik sa akin. Pagkatapos, para akong nabunutan ng tinik. Nakahinga ako ng maluwag. Napalaya ko na din ang sarili ko sa lahat ng sakit na dinala ko ng matagal. Sa ngayon, kahit paano, sinusubukan naman ng mga kapatid ko na mag-reach out. Napatawad na din naman nila ang tatay bago siya mamatay, pero hindi agad kayang paghilumi ng panahon ang malalim na sugat na idinulot ng pagtataksil. 33 years na ang lumipas. Pero sa puso ng mga kapatid ko, nandun pa din yung peklat. Ako naman, hindi kailanman nagtanim ng sama ng loob sa mga magulang ko. Buong buhay din akong nagpapasalamat kay nanay sa pagtanggap at pagmamahal niya sa akin kahit hindi niya ako tunay na anak. Sana ay magsilbing leksyon sa lahat ng pamilya ang kwento ko, lalo na sa mga magulang. Kapag nangaliwa kayo, hindi kayo ang higit na magdudusa. Ang tunay na magbabayad ng pagkakamali ninyo ay yung mga anak. Lalo na yung naging bunga ng pagkakamali. Sa mahabang panahon, pakiramdam ko pagkakamali ang nabuhay ako. Parang may mali at kulang sa akin. It was a painful journey. Maraming salamat sa pagbasa ng aking sulat, tambalan. Ang inyong tambalanista, Nikki. We feel the emotion. Correct. Alam mo, Nikki, we really hope and pray that pagdating ng panahon na ma-feel mo yung worth mo, ma-feel mo that you are also important at hindi ka isang pagkakamali. And alam mo, siguro partner yung bago natin na umpisahan itong valuing session natin, kung may value man yung pinagsasabi natin, ano? Gusto ko munang sabihin, kung ikaw ay papasok na ngayon sa mot-mot, may balak kumeme, itigil mo na yan kung wala ka namang balak maging magulang. Yan. I-refund mo na ako nag-down payment ka na. Kaya nga, sa true. Kung lumiko ka na pabalik, Yan. Mag-U-turn ka. Yan, diba? Kung nagbayad ka via credit card, cancel mo na. Correct. Cancel payment kung meron mang ganon. Diba? Alam na alam. Alam mo, partner. So, yun yung gusto naming sabihin. Kung hindi ka pa handa maging magulang, diba? Huwag kang gumawa ng mga bagay-bagay na pwedeng mag-lead you to become a parent. Diba? Maging mas responsable ka kasi ang pagiging isang magulang ay isang matindacious na responsibility. Yes. Alam mo, napaka-powerful ng lahat ng mga words ni Nikki. At ito ay, alam mo, hindi na natin himayin yung mga pinagdaanan niya kasi talagang matindi. Pero ang good thing naman talaga dito is unti-unting parang ginagawa ng ways to reach out to each other. That's a good thing. Pero ang isa sa mga magandang sinabi ni Nikki, na kahit hindi parehas ng sitwasyon ni Nikki, no, kapag ka kasi talaga may pagpapatawad, may pagbunot ng tinik, 'di ba? Tama. Yung sabi nga 'di ba, parang bigla niyang iniyak ng todo-todo yung dala-dala niya kasi dala-dala mo yun eh. Yung hatred, yung sama ng loob, 'di ba? Yung bigat. At kapag ka finally you let go of that yung hatred at bigat na yan na kabisyo, para ka talagang nabunutan ng tinik. Para kang nag-lose ng 30 pounds. No. Oo. Isipin mo 60 yun, no? 60 kilos, ganyan.
Ang tindi nun. Ang sarap, Ang di ba? sarap, Kasi ang liksi mo na. Kasi ang Oo. gani, di ba? Ang analogy ko naman dyan, partner, additional lang, sample, para kang yung nagko-constipate. Yan, Diba? diba? Dinala mo ng ilang oras, Sorry hindi ka na po, mapakali. Sorry na po sa mga kumakain ng almusal. For today, sige, go. Constipation. Yan. Para lang maramdaman natin kung Oo. gaano kasarap yung ginhawa, 'di ba? Correct. Yung Hindi ba pwedeng ihi na lang, partner? Kasi parehas sige, lang eh. Oo, ihi ihi na na lang para lang. hindi masyadong baboy tayo. Sabayin natin. Oo, di ba? Parehas kang na-earn at naiihi. Diba? Para hindi sayang yung naisip na example. Oo. Di ba isipin mo yun, yung ihing-ihi ka na, tapos kaya sakit-sakit ng tiyan mo, tapos gusto mong ilabas pero hindi mo mailabas, either walang CR or nagko-constipate ka, or may mga ibang kadahilanan kaya hindi mo mailabas. Pero nailabas mo minsan, Diba? naiihi mo, di ba parang, Lord, Ay. salamat. Diba? Pinakamasarap na feeling talaga yan Totoo eh. yun, yung Oo. naiihi mo ng maayos. Correct. Ganun yun. What more kung pain ito sa loob ng dibdib mo? What more kung anger ito or hatred na dinala mo for how many years? Imagine the pain. Tapos nailabas mo ng ganun. Diba? Ang sarap nun. Ang tsaya naman yan. Oo, and yung kwento sa atin ni Nikki, it's a combination of sad and Happy in a way. Happy story, happy because sasabihin namin you are a fighter, you are a survivor. Para sa'yo yung song na to, Play Survivor. Kakanta na naman. Fight song tsaka Survivor para sa'yo. Mamaya Yan. sa pagpatuloy ng Facebook Live, kantahin natin para kay Nikki. Di ba? Wag ngayon sa radyo. Oo, kasi galing mo. you survive the pain, di ba? Na dulot sa atin ng rejection. Ito lang yung yung I will survive din. Pwede. sasayawan mo Mamaya. Para Sige, kay Nikki, sige. para sa'yo kahit di ako sumasayaw. Oh, di ba? Totoo yan, partner. Di ba? Yung sinadjust mo na kanta, I will survive. I will survive. Okay, so lahat ng kanta ng survivors din Oo. May S ba yung survivors nila? O marami sila kumanta with S. Oo. Okay. Yung Sige, labo-labo talaga natin push. kausap mo araw-araw. Push mo yan, kuya. So marami silang kumanta ng Ever Since the World Began at saka Oo, survivors ang tawag sa kanila, hindi survivor. Oo, Okay. kasi marami nga sila. Ever since the world began? Oh, survivor sila. Oo, tas Diba? marami silang members, So, kaya survivors. survivors. Okay. Oh, diba? Okay na po ba? Okay na po. Pwede na. Okay na, partner. Tsaka the search is over. Oo. So, mga dalawa lang muna kasi baka kulangin tayo sa oras. Okay lang ba Hindi, yun? yung mga na lang, yung mga kantang may word na survivor. Okay, So not akala ko. necessarily kanta ng Survivor. survivor. Pwede din. So I will survive, Survivor ng Destiny's Child, Okay. tsaka Fight Song. Ang daming song sa playlist. Ang ganda na pinag-usapan dami. natin Hindi, para naman to kay Nikki, para Sa maging bagay, masaya ka. tribute ito para sa iyo, Nikki. Oo, Tingnan mo, nag-brainstorm kami kung Kaya makakantahin nga. namin songs ba ng survivors. Tama, or song na may, songs with- may word na na survivor. survivor. Di ba? Ang lalim. Tapos Oo. kapag kinanta namin ito para sa Nikki, Yan, may isip yan, mo yan, na yan. mas matindi pala ang problema ng boses namin kaysa sa problema mo. So it will make you feel better. Okay, Nikki? Oo. Di ba? So, Pero totoo fighter so siya. we congratulate you for that sa pagiging survivor. Mahirap yung pinagdaanan mong pain because of rejection. Correct. Di ba tayo nga minsan halimbawa nanliligaw lang tayo sa gusto nating babae, di ba? Pag pinapahiwatig natin yung nararamdaman natin sa kanya, tapos sasabihin niya, I'm sorry, I'm not interested to Correct, you. 'di ba? Diba? It's not me, it's you. It's Yeah. not you, it's me. Mga ganon, Oo, masakit na Hindi agad. kita gusto. Tama. Yun pa lang that kind of rejection, mga kaibigan, talagang masakit yun para sa mga nanliligaw. What more kung klase ng rejection na family related, kadugo mo yung nang reject sa'yo. Tama. Diba? Eh, Kinary mo yun for almost 3 decades. Correct ka. Mabigat talaga yan. Yes, Ikaw, partner, sinabi mo yung example na yan, di ba? Yung rejection sa panliligaw, hindi ka Oo. pala gusto ng gusto mo, hindi Yes, ka ang crush sakit ng na crush nun, mo. Ang sakit pala nun. Ang isa pang example ng masakit ng rejection, yung gutom na gutom ka na, tas walang available na table sa restaurant. Oo, feeling Oo, mo, diba? feeling mo na form of rejection yun. Diba? Sorry po. Gusto namin babawan yung napakalalim mong kwento. Gusto namin pag-aanin kahit papaano kasi talagang truly mabigat. Pero tama si Sakit, Parter sa sinabi niya that you're a survivor, you're a fighter, and that's good. And that's Yes. good. Yung akala mo nga, hindi mo kinaya pero
hindi mo kakayanin or parang feeling mo you're not able to do it. But tingnan mo naman, no, na-share mo pa yung Yes. kwento sa amin, 'di ba? Tama. 33 years na ang nakalipas, nandiyan ka pa rin standing. At ang maganda dito, when you have your own family, ito na yung pamilya na walang alam mo yon, yung walang bahid ng rejection. It will only be full of love kasi kasi 'di ba, na-experience mo yung how it is na to be rejected, not to be loved, yung ang pangit ng mga pagtatrato sa iyo. Now when you create your own family, 'di ba, hindi mo yun gagawin. So now Correct, magsa-start ka ng generation, 'di ba, na ang pinapasa from your from your family hanggang sa magkaroon ng pamilya, yung mga magiging mga anak mo, ang pinapasa na ipagpasa ng pagmamahal. Yes. Kasi pinutol mo na yung curse ng yung mga rejection, bullying, ganun. Correct. Yung mga ganong klase mga eksena. So doon mo talaga masasabi na talagang totoo nga that everything happens for a reason. So maaaring yun yung rason. So by this time, 'di ba, kapag bubuo ka na ng sarili mong pamilya, sigundahan ko lang yung sinabi ni partner, hindi mo na gagawin ito sa pamilya mo. Yan. 'Di ba? Kasi you have experienced the pain, you have experienced the rejection at ayaw mong itong ipadana sa sino mang magiging pamilya mo in the future, 'di Tama, ba? Husband diba? mo, sa kids mo or kung sino man. 'Di ba? So, yeah, congratulations. Maganda yung maganda yung ugali mo, mabait kang Correct. tao, maganda yung mindset mo, maganda yung disposition mo sa buhay. Sana all magandang ugali, 'di ba? Oo, 'di ba? Yung iba pangit na nga mukha, Oo, pangit pa ugali. 'di ba? O ikaw, baka maganda ka na, tapos may Oo. maganda pa yung ugali mo, 'di ba? Correct, and we admire you for that. Ang ganda ng Correct. kasi para mapatawad mo ng ganun kaagad din yung mga taong nang reject sa iyo, nanakit sa iyo physically and emotionally. Imagine the kurot na bumaon ang kuko. Tama. 'Di ba? Tsaka yung binibigyan lang siya ng arinola kasi ayaw nila makita. Yes. Tingnan mo, babalik tayo sa ang point ni Nikki is that mga magulang, 'di ba? Ito yung mga posibleng maging effect, 'di ba? Kapag ka nangabit po kayo at nagkaroon pa kayo ng anak, 'di ba? Yes. Ito yung posible yun eh kasi in a way hindi mo rin masisisi yung mga tunay na anak. In a way, 'di ba? Kasi 'di ba, medyo mahirap tanggapin eh. Lalo pa kung halimbawa yung anak sa labas kamukha pa ng kabet, 'di ba? Para kumbaga nila yun eh. It's understandable. Pero syempre forgiveness should be there, pero hindi siya mafo-force agad eh. Ang hirap tanggapin ng mga ganun. 'Di ba? So yun eh, magsisimula din sa mga makakate. Kaya nga 'di ba, inuna natin partner bago tayo mag-start sa ating valuing dito sa ating kwento na may wagang burna. 'Di ba yun yung una natin sinabi? Huwag ka nang pumasok dyan sa mot-mot na yan dahil hindi ka naman handa maging magulang. Tama. Diba? Lalong-lalo na kung kabit ka pa. Nako! Ang daming masasaktan. Ay, nako! Ang daming problema makikreate ng Sa kalandian true. sa madaling salita. Sa true talaga. Mag-enjoy ka lang 3 oras dyan, no? Tama. Buti nga kung maabot ng 3 oras, minuto lang minsan talaga kung paspasan pa. Kaya nga. Diba? Grabe yung paspasan. Minuto nga lang paspasan, partner. Diba? In exchange for what? A lifetime of regret. Yes. Diba? Lifetime of regret yan eh. Tingnan mo yung naging effect kay Nikki. May ganitong effect sa isang tao. Totoo. Kawawa naman yung tao. Mabuti kung hahantong sa ganitong klase ng sitwasyon na nagkapatawaran. Oo. Di ba, humingi ng nagsisi at nagkapatawaran. Paano kung hindi? At papaano, partner, kung halimbawa, ang effect kay Nikki hindi yung mabuti. Kasi ang Oo. maisip natin, partner, ang mabuti dito because you're a fighter, you're a survivor, diba? Magpapasa ka na ng love. Kapag nagtayo ka na ng sarili mong pamilya, nako, lagi na lang tungkol about love. Diba? Yes. Feel good na lang kayong lahat kasi yun yung ipapasa. What if? Hindi rin natin alam yung pwedeng maging effect eh. But what if hindi ganon? Correct. Ang effect Paano kung is- hindi lahat fighter? Correct. Paano kung lahat talagang mahina Nag-give ang up. emosyon True. pagdating sa pag-handle ng problema? Tama. Yung iba nagiging masungit. Damay na din yung mga ibang tao kasi lagi siya masungit, 'di ba? Correct. Yung ganun ba, hindi maganda at nagsimula yan sa kakatihan mo, nakabit ka nga, papunta ka pa ngayon sa mot-mot, kapal ng pes mo. Ano ba? May ganitong effect oh. Oo, Uy. nakakatakot. Laging
laging may ano yan, may balik. Buti talaga sinira ni Nikki yung yung curse eh. 'Di ba? Talagang binali niya kung ano mang maaaring sumpa na sinasabi niya nga parang ako ay anak sa pagkakamali, Correct. 'di ba? Yung mga ganon, binali niya talaga 'yon. Kung tutusin, pinilit niya mamuhay ng parang ako ay may normal na pamilya. 'Di ba? Yun yung maganda. Yun yung sana magandang effects sa mga sa mga may ganitong klase ng ng sitwasyon. Yes. Maging ganun yung thinking kagaya ni Nikki na kailangan kong mabuhay ng normal. Correct. 'Di ba? Ano man yung hindi na magandang naipamana sa akin ng aking mga magulang, dulot ng kanilang kalandian, 'di ba? Babasagin ko yun at hindi ko gagawin sa susunod kong magiging pamilya. Tama. Sana laging ganun yung effect. Yes. Sana talaga yan yung prayer natin. Pero again, on the other hand, papaano kung hindi? So, Correct. itigil mo na yung yung pagpaplano mong mga bet or itigil mo na yung pangangabet. Iligo mo na lang yan, Correct. maghilod ka doon. Tama, ikuskus mo na maigi yan, 'di ba? Kuskusin mo yung singit mo Kaya gamit papel de liha. para wala na siyang maramdaman ulit. Oo, para walang kate. 'di ba? Ayan. May ganitong effect. May ganitong Totoo. effect dun sa mga bata. So, itigil mo na yan. Tama. Thank you sa'yo, Nikki, for pouring your heart out, for sharing with us your story. And we really hope and pray na maging kompleto na yung forgiveness and maging you feel good about yourself. Yes, and continue Diba? to be good. Salamat, Nikki! Thank you! Ingat ka always. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story @gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!